sa iyong pag-ibig sa akin. Pasinayaan po natin ang ating pagdiriwang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Heso Kristo, ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon din po, Padre. Ngayon po ay Miyerkules sa ikalimang linggo ng Kwarasma. Mayroon tayong mga pagdidibusyon sa Mahal na Birhen, at gayon din kay Santo Padre Pio na siyang pakay natin dito sa ating pagtungo sa National Shrine. Ipagdasal ang isa't isa, lalo na rin po ang ating mga kapwa-tao na nasa iba't ibang landscape ng buhay at pamumuhay. Ngayon po ay pagninilayan natin ano ba ang pamumuhay sa katotohanan. Pagkat sa maraming mga pagkakataon, nandyan ang paglaganap ng mga kasinungalingan, pagpapanggap, at higit sa lahat, ang mga gawaing nakasasama sa ating sarili at lalo na sa ating kapwa. Kaya mga kapatid, upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, siyasatin natin, kilanlin natin ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. Humingi kita sa Diyos ng grasya ng kapatawaran, higit na katapatan at kalinisan ng kalooban. May kababaang loob ating sambitin, inaaming ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, silayan mo ang kalooban naming pinababanal ng krus naming pagpapakasakit para sa pagbabagong buhay. Paunlakan mong pakinggan ang aming mga kahilingan. Ipakundangan mo sa pagbubunsod mong ikaw ang aming paglingkuran sa magitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring Nabucodonosor, Sadrak, Mesak at Abednego, totoo bang hindi kayo sumasamba sa rebultong ipinagawa ko? Tanong ng hari, iniuutos ko sa inyong sumamba kayo sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagliligtas sa inyo. Sinabi ni na Sadrak, Mesak at Abednego, Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pagong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa ribultong ipinagawa ninyo. Namula si Haring Nabucodonosor sa tindi ng galit kina Sadrak, Mesak at Abednego. Kaya iniutos niyang painiting makapitong ibayo ang pugon. Iniutos din niya sa pinakamalalakas niyang tauhan na gapusin sina Sadrak, Mesak at Abednego at ihagis sa apoy. Walang ano-ano'y napalundag si Haring Nabucodonosor. Pamanhang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, Hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit apat ang nakikita kong lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yaong isa, ang tingin ko'y Diyos. Dahil dito, sinabi ng hari, Purihin ang Diyos nina Sadrak, Mesak at Abednego. Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito naganap na nananalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyusan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Antugon po sa Salmo, purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. Karapat-dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan. Nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubhang karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Magsitayo po ang lahat. tapat ang salitang nagbubuha sa buong Diyos ng liwanag, siya tiyan ay aning ganon. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudiyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahi kami ni Abraham," tugon nila, "at kailanmay di kami naalipin ni numan. Paano mo masasabing palalayain kami?" Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, alipin ng kasalanan ang lahat na nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambahayan sa habang panahon, subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo'y pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham, gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakita sa aking ama. Ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama." Sumagot sila, "Si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa," ani Jesus. "Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin. Gayong sinasabi ko lamang ang katotohanang narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginagawa ng inyong ama." "Hindi kami mga anak sa labas," tugon nila. "Ang Diyos ang aming ama." Sinabi ni Jesus, "Kung talagang ang Diyos ang inyong ama, iibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli isa pong magandang hapon sa lahat. Ngayon po ay ilang araw na lamang at ang hakbang natin ay patungo na sa Semana Santa. Mayroong mga parokya na sa isang linggong Miyerkules ay mayroong prosesyon ng mga imahen na naglalarawan ng banal na pasyon ng ating Panginoon. At ito pong ating pagdiriwang ay nag-aanyaya na sambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. To worship God in spirit and in truth. Pakibigkas natin muli, to worship God in spirit and in truth. Kung kayo po ay hihilingan na, ilarawan mo nga, ipinta mo, sino yung Diyos mo. Sapagkat kung ano yung pinagbubuhusan mo ng kalakasan, pinagkakaabalahan mo, at yun ang preokupasyon mo, maghapon, magdamag, yun ang iyong Diyos. Kaya dapat po talagang yung ugnay natin sa Diyos, yung intimacy and faithfulness with God, ay dapat nakadambana sa ating pagkatao. Sapagkat kita po ay nilikhang kawangis, kalarawan ng Diyos. Ang ating pong larangan ng buhay, our landscape, multifaceted dimension ng buhay, economically, politically, culturally, and societally, ano ba natin i-describe ito? We are very much bombarded ng napakaraming patalastas, napakaraming persuasions, ideological, political persuasions na hahalinahin ka, hihimukin ka. Bakit ka pa nariyan ang dami-daming social portals, media, daming istasyon ng radyo, television, maging yung inyong cellphones, nakailang palit ka na ba ng cellphones? Nakalarawan ba dyan ang Diyos na sinasamba mo? Yun po ang larangan ng buhay ng tatlong kabataan na binanggit sa unang pagbasa. Sila ay hinihikayat na manambahan sa ipinagawang imahen ng hari. Kaya, maigting yung kanilang pagpipilian. Nasa kanilang kapasyahan ito. Maging yung audience ng ating Panginoong Jesus, ina-assert nila, lahi sila ni Abraham. Ano ang prueba? Si Abraham po ay ama natin sa pananampalataya. Our model in our faith life witnessing. Ina-assert ng mga tao, ay kami anak lahi ni Abraham. Pag po kita ay nakuha ng mga dokumento, isa sa mga makatatawag pansin sa inyo yung canonical books. Pakibigkas natin muli. Canonical books. Kasi doon nakatala yung pangalan mo. Just to verify it, kung talagang ikay lihiti mo. Naalala ko, inunotanda ron, legitimate. Pero pagka hindi kasal, natural. Hindi natin ginagamit yung salitang illegitimate. At ayaw mo namang ikaw ay mababranded na ikaw pala ay hindi anak sa tamang kapamaraanan. Kaya, nandun. Nakalagay din doon, married, o kung ikaw ay widow o widower, nakalagay, nakatranscribe yun ng buong ingat at husay. Maging yung ating mga books, meron doon ay may imprimatur, nickel obstat. Walang lihis na katuruan. Dapat ay talagang tunay. Naalala ko yung professor ko ay para lamang malaman na yung mga mag-aaral ay talagang tunay na nag-aaral, ay meron doong sa library na reserve shelves na naroon yung bibliography, yung mga listahan ng aklat na dapat mong basahin in the course of the semester or the whole year ng iyong pag-aaral. Tinitingnan ng aming professor kung yun ay kinahuhulamalingan ang kanyang mga mag-aaral, just to facilitate our access to learning. At dapat lang naman, maski nga sa bahay, very particular yung magulang mo na matutuhan mo yung good manners and right conduct. Ito pong Kwarasma, nagtuturo din sa atin na tayo'y mamuhay sa katotohanan. hindi sa kasinungalingan. Pagkat ang ating mundo, bombarded ng fake news, pagpapasinungaling, napakaraming mga spokespersons at nandudun ang kung ano-anong mga pahayag na diverting opinions, comments that somehow curtailed to the truth. Maski sa radyo, merong mga, sabi nga natin, radyo ng simbahan, Veritas, yun namang kabilang sekta, verdad ang inagamit. It is just a play of words. Naalala ko kasi itong kakoponiya ng mga bagay-bagay. Semantics. That we need really to acquire in-depth learning and studies and to dichotomize the difference between what is right and what is wrong, what is true and what is false. Tayo sa buhay natin, kung gusto mong bagtasin ang kabanalan, yung holiness ng Diyos, bilang tapat sa ating binyag, ay talagang paninindigan mo ang katotohanan. Hanggang kamatayan. Sabi nga nung mag-asawa, sa hirap at ginhawa. Mahirap man o maginhawang pakisamahan yung asawa mo, itatanghal mo ang kasagraduhan ng iyong pag-ibig at pagmamahal. The total self-giving, our commitment to live the truth and only the truth. Pagkat itong famous line ay nasa ating ebanghelyo ngayon, the truth will set you free. Pakibigkas natin muli. The truth will set you free. Kaya, freedom. Freedom from and freedom to. Ito'y level of ascertaining the truth. You are free. You are really in freedom kung yung buhay mo kaugnay nung kalooban ng Diyos. Hindi sa gustuhin ng politiko. Hindi sa gustuhin ng partido o yung iyong self-serving interests and persuasions. Pagkat ang pamumuhay po sa katotohanan ay nakabatay sa pinagmulan ng buhay. At yung Diyos ang ating buhay, ang katotohanan at ang daan. Naalala ko yun yung salitang daan. Ways. Ways of thinking and ways of doing. Pakibigkas natin muli. Ways of thinking and ways of doing. Siya ang daan. Ang ating Panginoong Hesus. Siya ang ating babagtasin. Kaya sa isang linggong pag-ibig na ipagdiriwang natin sa next week, Semana Santa, we will be traversing, journeying together. As a synodal church, magkakasama-sama, walang napapag-iwanan. Ang ating daladala sa ating pagkatao ay ang kanyang mapanligtas na pagmamahal. Pagkat batid natin ang pagmamahal na mapanligtas, dun tayo nabubuhay ng ganap at kasiyasiya. Sapagkat ang kasalanan ay kawalan ng pag-ibig. Sin is the absence of love. So we need to live the ways of Jesus. We need to live the truth of Jesus Christ and much more. Ang ating binabagtas, tinataha, ay landasin ng kabutihan, landasin ng pagmamahal, na ang pagpapala ay hindi lamang ganang sarili natin, kundi we need to fill the world with His truth and love. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Para sa maghahandog na sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sayo. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tagapinawa ng Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kaprihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, mahalaga na maitalaga nawa namin sa iyo ang aming ang gagawing paghahain na iyong ibinigay upang aming maialay din sa layuning aming sambahin ang ngalan mo upang ang kagalingan namin ay makamtan mula sa iyo sa magitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Kanino ninyo itinaas ang inyong puso at diwa? Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tuning ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa magitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Sa pagpapakasakit ng giliw mong anak, ang sangkatauhay minarapat mong magpaghayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas. Sa harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihang sa krus itinanghal. Sa krus ipinasyang patawarin ang mga tao. Sa krus nagtagumpay ang ipinakong Kristo. Kaya kaysa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sa iyong panagilaan, pinanagilan ang lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa wala. Sa pilay ay nagpalakad at nakikita Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan na iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinagkatihati niya yon, hindi abot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad na mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Magbabalik sa wakas para maulit sa lahat. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay, at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian, maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon, mga misyonero, mga diakono, mga katikista, mga bata, mga kabataan at ang mga pamilya at maging yung pong mga nasa iba't ibang ministries, advocacies, lalo na ang advocacies for social justice and peace. Maging yung pong mga nasa advokasya ng non-violence communication at yung pong mga nasa stewardship, care of our environment and creation, the promotion of human life and its dignity. At gayon din po yung mga nasa academ, mga mag-aaral, nagtuturo, naguhubog, yung mga may eksaminasyon, nagsasagawa ng research for their dissertations and term papers, at maging yung pong mga nasa public government service, yung mga nasa bilangguan, mga nasa korte, men and women in uniform, at yung pong mga lumilingap sa mga apektado ng digmaan, karahasan at mga karamdaman. Yung pong mga birthday celebrators, katulad ni Abner, ni Jose Roman at mga celebrators ngayong buwang ito ng Marso, maging yung mga anniversaries at mga taong inilalapit, iniluluhog natin kay Santo Padre Pio. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ang mga kaluluwa sa purgatorio, ang yumaong si David Sr., si Felicidad, si Minerado, si Domingo, Florencia, Marcelino, Ana, at yung mga pumanaw nating na bahagi ng ating buhay. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Pedro, San Pablo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Tomas, Santo Padre Pio, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal ng pamilya. Ama namin, sumasalangin ikaw, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salamin. Bigyan mo kami ngayon ng aming sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, parang ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may paggalang. Tayo'y pawang inilipat ng Diyos Ama nating lahat sa kaharian ng anak upang tayo ay maligtas at magkamit ng patawad. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Panginoon, iyong paintulutan, makasalo sa iyo. Sama ay mapaglabanan sa ayunon pagdarasal. Ngayon nga sa apat na pong araw. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin kami iyong binigyan ng kagalingang dulot ng aming pinagsaluhan. Ito naway umampat sa masama naming hilig upang lalong tumibay ang kaloob mo sa aming pagkatig sa magitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Petrol, China, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, uwara ng pagtitiis. Sa iyo namin nilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwina ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman, di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, mga kapiyo, kung inyo pong mapapansin ay sira na at kailangan na ipagawa ang extension area sa pagitan ng Main Church at Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa mga may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Nagpapatuloy po ang pagpapakumpisal sa buong panahon ng Kwarasma mula Lunes hanggang Sabado. Ito ay sa 10 na umaga hanggang sa 12 ng tanghali at sa 3 hanggang 5 ng hapon sa Chapel of Reconciliation. Wala pong nagpapakumpisal ng Sabado ng hapon at sa araw ng Linggo. Gayon din naman sa lahat ng araw ng Biyernes, ngayong Kwaresma ay magsasagawa tayo ng pagdarasal ng Istasyon ng Krus sa ganap na 3 ng hapon. Available po ang mga aklat dasalan sa ating mga tindahan. Kayo pong lahat ay naanyayahang makiisa. Ikalima, ngayong Sabado, 1 Abril, ay unang Sabado ng buwan. Mayroon po tayong prosesyon sa karangalan ng Mahal na Birhen sa ganap na 5 na umaga na sisimulan natin sa maharap ng Fountain of Hope. Ang mga sasama ay naanyayahang magdala ng kandila at puting panyo. 6, sa darating pong Linggo, 2 Abril, ay sisimulan natin ang mga mahal na araw. Mangyari magabayan po kayo ng hanay na mga gawain na makikita sa ating FB page at sa mga tarpulin sa paligid ng dambana. Kayo pong lahat ay naanyayahang makiisa. 7, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Santo Padre Pio ngayong 25 ng Mayo, tayo ay magkakaroon ng carapol dito sa pambansang dambana. Ito ay fundraising program upang matulungan ang ating mga scholar ni Pio. Maari kayo makabili ng tickets sa pamisahan sa HR office o sa mga istasyon na nakapaligid sa simbahan sa halagang 500 piso lamang. Panoorin po natin ito. Pong misa ay sa ganap na ikalima ng hapon. Maraming salamat po at panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng simbahan. Magsitayo pong lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sandibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal. Gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoong Heso Kristo at ng mga banal magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig nawang ito'y magpaalaala ng pagkikisa sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo sa sakramento ng binyag. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang FMM o Franciscan Missionaries of Mary ay nag-aanyaya po sa mga nagmimithing maging madre, mga kababaihan, dalaga, 18 taong gulang hanggang 35. Magpunta po sa San Damiano Spirituality Center sa Tagaytay para sa 2 araw na Search in April 29 to 30. Ito po ay libre, ano? Kaya you will be accommodated doon para lamang masiguro ang inyong matapat na layuning mapabilang sa mga madre. Ako po si Reverend Father Ulysses Santos Valenzuela Ribamonte. Ako po ay taga-diocese of Buac sa Marinduque. Humihiling din po kami sa inyo ng tulong mga gestures ng inyong pagmamahal, donasyon sa ipinagagawa naming bahay pari na magsisilbing tahanan ng mga may karamdaman at mga nag-retire naming pari. Salamat po sa inyong pagmamahal at donasyon. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin niyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa'y naialay na, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Pinapawi mo ang tao, tulad sa sariwang damo. Sa umaga'y mabigkas, sa gabi nalulunod. Sa amin ay tulong, karunungan ng puso. Ang pag-ibig sa'yo ay amin.